Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay dadako tayo sa ongoing elite tournament na kung tawagin ay Chessable Masters Group A and B at nagsimula na kahapon June 20 at matatapos sa July 5. So medyo mahaba-haba pa itong ating susubaybayan. So nahati ito sa dalawang grupo. Sa Group A, ang mga maglalaro ay sila Super Grandmaster and World Champion Magnus Carlsen ng Norway, Super Grandmaster Hikaru Nakamura ng USA, Super Grandmaster Alexander Grischuk, Super Grandmaster Artemiev Vladislav ng Russia, Super Grandmaster Daniil Dubov ng Russia, at Super Grandmaster Harikrishna ng India. Ayan po ang mga magdo-double round robin sa Group A. So double round robin, after nun ay kukuha ng 4 para isabak naman sa 4 na players na makukuha din sa Group B. So sino naman ang mga magdo-double round robin sa Group B? Ito ay sila Super Grandmaster Maxime Vachier-Lagrave ng France, Super Grandmaster Liren ng China, Super Grandmaster Nepomniachtchi ng Russia, Super Grandmaster Fabiano Caruana ng USA, Super Grandmaster Teimour Radjabov ng Azerbaijan, at kay Super Grandmaster Anish Giri ng Netherlands. Ayan, so kukuha dyan after ng double round robin na may time control na 15 minutes plus 10 seconds increment, kukuha ng tag-4. Okay, at yon ang ipang na-knockout system. So magkakaroon ng knockout system para ma-determine kung sino talaga ang magcha-champion. Okay, so simulan kagad natin sa pinakamainit na preliminary round number 1, ang laban between Super Grandmaster Hikaru Nakamura versus World Chess Champion Magnus Carlsen. Okay, Naka played e4, Magnus played c5, so Sicilian, knight f3, knight c6, at dito ay nag c3. Ayan, so kung tawagin natin ito ay delayed alapin. Kasi ang alapin talaga, e4 and then followed with c3, yan ang pinaka main line. Pero since may knight f3, kung tawagin ay delayed alapin. Okay, so dito, ang ginawa ni Magnus ay nag e5. Alright, and then nag d4, pinasabog kagad sa center, c takes d4, c takes d4, e takes d4, knight takes d4, and then nag knight f6, nag knight takes c6. So hanggang dito, bookline pa rin yan. B takes c6, bishop d3 development, bishop d6, yan, linya pa rin. Castle, castle, and then dito ay nag knight c3. So ito yung novelty ni Naka. Alright, so ito ay ni-research ko na sa aking first power book, wala rin. Sa Lichess book, wala din. So ibig sabihin yan ay novelty. Nangyari na yan before, pero ang ginawa ito, knight d2. Okay, yun nga lang, ang naglaro lang nito ay mga 2200 players. So, dito medyo may question tayo kasi natatakpan nga naman yung development ng dark squared bishop. So, tingnan natin yung knight c3 ni Naka. So, baka may improvement na malaki yan. So, rook e8, h3. So, para at least mawalan na rin yung mga pressure sa h2. And then, ma-release na rin yung back rank weakness since may lalabasan na mamaya, may mga ganong pasingaw. And then, itong g4 square ay napaka-importante rin makontrol ng puti. So dito ay nag-bishop e5. So ayan na, para at least maka d5 na. So very basic, para makahinga ng development yung light squared bishop ni Magnus. So dito nag-queen c2, h6 muna. So prophylactic lang din para mapigilan yung coming bishop g5 and also releases the back rank weakness. So dito ay nag-bishop d2. So wala pa namang ganong ka major attack. So islog-islog development lang, connect the rooks. So napaka-importante niya sa opening. So dito nag d5, controls the center na, e takes d5, c takes d5. So dito tanggap ni Magnus na meron siyang IQP or isolated queen pawn sa center, okay? So kadalasan kapag hindi marunong mag-handle ng IQP, bumabagsak yan. Pero since world champion ang nag-handle niyan, yung isolated pawn na yan ay nakukumberte mamaya para makapagbigay ng pressure at may convert sa attack. Okay, so dito ay nagpatuloy lang ng development si Naka with rook fe1, bishop d7, patuloy lang din sa development, rook a d1, very good centralized rooks, and then dito ay nag-rook c8. Okay, so dito, kung mapapansin nyo, lagi nyo tatanungin sa pyesa nyo, sino ba dito ang natutulog at wala pang gamit? So ito, tulog oh. So rook c8, okay? Para may pressure kagad, mayroong kagad simple threat na d4. So dito umiwas kagad si Naka, syempre para makailag dun sa coming d4, lalaglag yung knight niya sa c3. Then nag-queen b6. Alright, so development lang. Ang ganda, yung bishop d7, malaki din ang role niya kasi walang mga knight a4, walang mga ganun kasi may bishop. Ayan, so queen b6 and then dito, siguro dito nagmuni-muni si Naka kasi ang labanan dito ay islug-islugan itong moment na to. Dapat magaling pumosisyon. So dito ay nag-rook e2 si Naka. So simple lang. Para lang ipatong yung rook at lumakas, ma-boost yung puwersa niya sa e-file. Okay, pero dito, so according to a very solid computer engine, bishop f5 lang daw. Exchange lang ng light squared bishop para mamaya mas lalong kumbaga mapapadali yung pagtrabaho ng puti sa weak IQP ni Magnus.
Kasi wala nang po protection na light square pag na-exchange na yung light square. So yun po ang pinaka-idea. So dito ay nag-rook ito, tingnan natin. Bishop d4, rook de1, then dito ay nag-rook e6. So very solid din. Ang idea, papatong din sa e8. So napakaganda rin ng rook e6. Then dito ay binulabog na kagad ni Naka with bishop f5. So obligado, hahataw talaga yan. Rook takes e2, rook takes e2, tinanggap na ni Magnus, bishop takes f5, queen takes f5, at dito ay nag-queen a6. Okay, so again, hindi pwedeng capturein yung hanging pawn sa b2 since nakahang din yung rook sa c8. Kaya siya ay nag-queen a6 para depensahan, and then at the same time, may simple trick na bishop takes knight pag nalingat si Naka ay bibigay din ang kanyang rook sa e2. Okay, and then dito ay agad-agad umaksyon si Naka with rook e7. Yan talaga ang pinakapangarap ng Tore, yung makontrol yung 7th rank. So dito ay nag-rook d8, a3, so sinave yung pawn kasi nga may simple exchange lang, bishop takes and then bishop takes, so marahil po pwedeng bumagsak yung pawn sa a2, kaya simple a3 lang, nakaraos na kagad sa current position. So dito ay nag-queen b6, ito naman ang kinukuntirya yung pawn sa b2, and then may additional pressure din sa f2 kahit papaano. So dito ay nag-b4, ayan. So talagang walang magawa si Naka kung di mag-react sa mga bato ni World Champion Magnus kasi talagang malalakas ang puwersang binibitawan. Then dito ay nag-queen d6. So para ma-neutralize, mapaalis yung Tore sa 7th rank. So bumalik si Naka, rook e1. At dito ay nag-queen a6. So inatake naman yung pawn sa a3 since na weak na yan dahil committed na yung pawn sa b4. So dito, nag-a4 si Naka. So yan ang alanganing tira na ginawa ni Naka. Kasi naka-queen c4 oh. So parang ito naman ngayon ang aatakihin, di ba? So dito, mas maganda raw sana, himbis na a4, mas solid sana yung rook c1. Yan. Yun nga lang may kalaliman kasi computer move na itong rook c1 eh. So hindi masyadong kita ng naked eye bilang human. Kasi ipapakapture lang yung pawn sa a3 and then may hataw ng knight takes d5. Excellent move. Grabe, ang lalim. So isa-isay natin. Basically, hindi pwedeng capturing ng rook yan kasi nga may rook c8. So mayroong lalabas weak ang back rank since hindi pwede mag-king h7, nakabantay ang reyna. So mamamatchas ang black dyan. Okay, so ito pa isa. Kung ang ipang capture naman ay knight, ayan, knight takes d5, mayroong rook c8 pa rin. Grabe oh. Grabe pala yung rook c8 na yan. Anong idea? Halimbawa, kung mag queen a1 check, king h2, so wala pa rin mangyayari. Kasi kung bishop e5 check, g3 lang eh. Wala eh. Ngayon, tendency niyan, rook takes c8, queen takes c8, pag king h7, queen f5 check. So balik uli, king g8, queen c8 check. So wag nang capturein to. So dito, good as draw na si Naka pag itong pinasok. Kasi syempre, umaatake si Magnus dito eh. 'Di ba? Ayan ang mangyayari niya. So okay na draw. King h7, queen f5 check. Hindi kasi pwede magpilit ng g6 eh. Wala, tatagilid pa black. May queen takes f7 check. Kapag humarang, may queen takes d5. Delikado pa ang black dito. Okay? So, yun ang ganun kalalim yung rook c1. Lupit ng rook c1. No? Pero dito ang ginawa ni Naka, a4 lang bilang human. So, dito nag-queen c4. So, atake naman sa pawn sa b4. At dito ay nag-knight b5. So, initial reaction din ng bilang human kasi para madepensahan yung pawn sa b4. Yun nga lang, mayroong nakaligtaan dito si Naka na malakas na ginawa ni Magnus. So, bigyan ko kayo ng kaunting segundo. Ano kaya yung good move na ginawa dito ni Magnus? Okay, start. Maraming salamat. Ang binato rito ay knight e4. Ayan oh. Atake sa pawn sa f2, may atake rin sa bishop sa d2. So dito ang ginawa, tinapyas muna ni Naka, queen takes d4 and then napuwersa na mag bishop e3, bumagsak ngayon yung pawn sa b4. So dito lamang na ng isang pawn si Magnus at nag rook c1. Knight c3. So napalo upan pa ng napakalakas na naman na tira. So ideally, para mabaldado yung rook sa baba, hindi makatawid sa c7. And then at the same time, meron pang kaming knight e2, mafo-fork pa. So dito ay nag-react agad si Naka. So nag queen f3 para protection sa kaming knight e2. At dito ay nag d4. Ayan. So napadali naman yung bitaw ni Magnus na d4. So ito lang daw ang much better. Queen b2. Yan lang daw ang mas solid. Para intact pa rin yung knight e2. And then, meron ding coming d4. Kasi tingnan yung kaibahan na nangyari Nag d4 kagad si Magnus, nakahataw ng bishop takes d4. So, queen takes d4, and then rook takes c3, ito yung pinili. Queen takes a4, yun nga lang, lamang pa rin ang isang pawn si Magnus, yun nga lang, rook pawn ang natira. So, usually po, pag rook pawn ang natirang lamang, mahirap pa rin ang penetration. Mahirap i-converte, kumbaga, kasi rook pawn yan Napakaraming drawish pattern kapag rook pawn ang sinasalag.
Alright, so dito ay nag-king h2, prophylactic lang, maiwasan yung mga unnecessary check sa ilalim. Then dito ay nag-queen d7, rook a3, ayan, tinapatan na yung pawn, a5. So sinasacrifice yung pawn pero hindi pwedeng capturein since nandito pa rin yung queen c7 check, mafo-fork. So simple trap. And then dito ay nag-g3, binarahan yung trap na yon at syempre gumawa na ng paraan si Magnus para madepensahan na yung pawn sa a5 and then at the same time, kinukumberte niya sa rook and pawn. So ayaw ni Naka, nag-queen c3, ilag lang muna, rook a8 and then dito ay nag-h4, a4 at dito ay nag-queen b4 para ma-atake yung pawn sa a4. Queen c6, depensa lang, tiyaga-tiyaga lang muna. Then queen d4, abang-abang lang din si Naka. h5, ayan nag-aabangan lang Queen b4, g6, islog-islogan queen d4, king h7, queen f4, atake sa pawn sa f7, queen d7, so baba lang, protection sa f7, and then dito ay nag-queen b4, rook a6, ayan, tingnan natin kung paano gagawin dito ni Magnus kung mapipilit niya. So rook a5, queen b4, rook f5, ayan na, so umatake na kagad sa pawn sa f2, and then dito ay nag-queen b2, ayan, iniwanan na muna pansamantala yung pawn sa a4, queen a7, may threat sa f2, rook e3, so syempre para ma-block yung threat, and then dito ay nag-queen c5, kailangan matibay ka talaga sa islog-islogan, ayan king g1, kasi ang tendency nito pag mahina ka sa islog-islogan, bibigay ka sa mga simpleng pitik na ganyan, pinapa-blunder lang ni Magnus matindi rin si Naka, ang tiyaga rin, king g1, sakto pa rin queen c6, queen a2, ayan may kurot din doon. King g7, lumapit na. Then king h2 ulit. King h7, rook a3, ito naman ang threat, yung pawn sa a4. So nag queen c5, may threat dito sa pawn sa f2. So lumapit lang, king g2, queen c6 check, king h2, queen c5, nagpabalik-balik, king g2, at dito ay hindi na nakayanan ni Magnus, binitawan na niya yung rook takes f2, persado, queen takes f2, then queen takes a3, queen takes f7 check, yun nga lang. Exposed din kasi yung king ni Magnus. King h6 and then nag-queen g8, so may threatening mate sa h8. Then nag-queen b2 check para may tempo at the same time kontrolado na rin yung coming matchas. King h3, queen g7. Ayan. So dito kung mapapansin nyo, hindi kasi basta-basta maipupush ni Magnus yung a3 Kasi merong queen f8 check Hindi naman pwedeng iharang. Di mawawala ng depensa yung pawn sa a3. Kapag naman nag-king h7, may queen e7 check. So dito lang yan pupunta para nakatutok pa rin dun sa pawn sa a3 at hindi makaharang ang queen. So tendency pag bumaba, di check, magpapabalik-balik, perpetual check, and then tabla. Alright? So dito, pag king h3, minabuti na lang ni Magnus na mag-queen g7, yun nga lang, natumbukan ni Naka yung malupit na queen e8, threat sa pawn sa a4. Good move! Napakatindi ng tira na yan. So, dito, nag-queen d4. So, para maiwasan na rin yung check. Wala pa rin check doon. And then, depensa pa rin. The best pa rin ang ginawa ni Magnus. Yun nga lang, queen e7, genius din talaga si Nako. Parang hindi makapag-progress yung pawn. Queen e7 lang, intact pa rin naman. Ang hirap ng ganitong endgame. Ang galing dumipensa din ni Naka. Nag-queen d5. May threatening mate sa h1. So, king h2 bumaba lang. Queen a2 check. King h3. Queen d5, king h2. At dito ay nag-queen d4. So, umangat lang din. King h3. Nag-queen a1 na. Ayan na. So, dito naman may idea. Queen h1. So, dito bumaba lang ulit. King h2. Queen a2 check. King h3. Then, nag-queen c4. So, naiba na. Tingnan natin kung ano kaibahan nito. So, nag-king h2. Bumaba lang din. Queen c2 check. King h3. Queen f5 check. King h2. Nag-queen c8. At dito ay may ginawang 2 hits. Good move na forcing move talaga ang ginawa ni Naka. Walang magawa si Magnus nun. Ano kaya yung good move dito? So ano kaya yung i-guess nyo kung ano yung good move na binitawan dito ni Naka? Okay? Post nyo bigyan ko kayo ng kaunting segundo at after nun ay itutuloy ko na kagad ulit. Start? Ayan. So queen e3 check. Ang ginawa ay king h7 at nag-queen a7 check. Tangay ang pawn sa a4. So dito, syempre, wala na, hindi na ilalaro to kahit world champion ka pa. Pantay na pantay ang pawn structure, very symmetrical. So tabla, nagtabla na sila. Alright, so maraming salamat po sa inyong matiyagang panonood. So ang natutunan natin dito ay talagang kapit lang. So may mga tema na palalamangin mo ng isang po ng kalaban pero ganun pa rin naman ang tema. Lalo na sa ganito, rook po nang natira.
Napakaraming drawish line yan. Okay, so dagdag natin sa ating pundasyon. So ito yung mga technique na kailangan matibay ka. Ngayon, yung mga islog-islog na ginagawa, yung parang tipong pinapablunder ka lang, tibayan mo. Ganun talaga eh. So, talasan mo ang isip mo, dapat alisto ka sa lahat ng mga points, square by square, pawn structure by pawn structure. Ganun talaga, given na yan sa chess para makasurvive ka sa ganitong kalalakas na players. Okay po, maraming salamat po. Sana natuto kayo at kung kayo ay natuto, please like and share the video at sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo yung notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update ka agad-agad kayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube Chess channel at sa ating Facebook page na RNT Music and Chess. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang games dito pa rin sa tournament na ito. Maraming salamat po.